Hello mga kamay! Welcome to my channel! Hello! Hello, hello, hello! Ayan. You went away. You've been sending flowers, flowers to me. Flowers today, flowers today. Instead of sending flowers, come back to me and hold me in your arms again. Flowers, flowers to me. Flowers today, flowers today. Instead of sending flowers, come back to me. Moments later. Good morning! Good morning po! So, talagang galing-galing mo ha. So, ayan, we're on the way to the dental appointment for today with my sister. Say hi to my vlog. Ayan, gulo-gulo yung buhok ko. So, naglalakad po kami ngayon. May face shield kaming dala nandun sa basket. Sa basket mo na ilagay kasi narag na yung lola nyo. And appointment ko 11 in the morning. So naglalakad kami papunta dun sa Terminal 9 jeep. So kumusta naman kayong lahat? Sana okay lang kayo. Maglakad-lakad lang kasi wala tayong car, walang sasakyan. Outfit ng lolo nyo. So ayan, papunta na po tayo dun sa dental. Nandito na po kami ngayon sa dental with my sister. Kapatid ko, magpapalinis siya ng meeting. First time. And ako naman, dental appointment ko for adjustment. So, yes, this is a must. So, yeah. I think kami yung first. Kaya. Tapos kami dalawa pa lang. Kumusta naman kayo mga kamay? Yung buhok ko, nagla-light na siya. Dati super super gray, ngayon naging blonde na siya. Kainit. Nervous ka ba? Nervous ka? Mini-nervous daw siya magpalinis ng ngipin. First time niya kasi. So, nandito kami sa CIE Cavite. And napakadali ng dentist. Rodental. Ano ba? Rodental Clinic. So, ayan. Naging busy ako this
days. Kasi yung lip tint ko, naayos ko, gumawa ng label, tapos nag-repack. Akala ko walang mag-order, pero meron nag-order. So soon, papakita ko sa inyo kung ano yung lip tint na tinitinda ko, and ipopost ko siya sa YouTube. But for now, yung lip tint ko nasa Lazada, nasa Facebook, and then nasa Shopee. So kung gusto nyo mag-order, search nyo lang yung empty shop, and then makakapag-order ka ng mga lip tint at ng mga iba't ibang mga damit at kung ano-anong mga alik-alik. So yeah. Thank you everyone for always supporting my vlog. Advance Happy Valentine sa inyong lahat also. Suot na tayo ng shoe sock. Tapos ito, paulo. Sa pala pala to. Bango naman. Ano ko dati? Pagsuot nito, ito, sa harap, talikod pa na. Wala pa po. First time. Dito, kumusta naman kayo? TV? Okay lang po. Okay na. Sige po. So, dito kayo natutulak. Kabilapan mo yan, babe. Wait lang. Sa ulo pala yun. Sinuot ko sa paa. Sinuot ko sa paa, sa ulo pala to. Parang ito yung kulay. Oo naman. Oo. So, napifill up yung kapatid ko ng form. Fill up siya ng form. A few moments later.
nandito na po ako ngayon sa bahay. Kakauwi ko lang. It's around 1:45 p.m. na ng hapon. And yeah, suot ko po yung lip tint na tinitinda ko on Lazada and Shopee. So yeah, maganda po siya. Kumain na po ako, nag-toothbrush na ako, nandito pa rin siya. And for today, pang 24 months na ng brace joint ko. And nag-adjust ngayon, nagpalit ng wire, of course, nagpalit din ng elastic band. So, ang napili ko ay alternate. I have green and orange. Ayan siya. Ayan. Tapos, mayroon na naman akong wire. Ayan. Through upper lang. Wala sa baba. Sa taas lang. Diba? Wala na akong wire na from top to bottom. Taas na lang to the corner. So, ayun. Masakit po siya kasi first adjust. Mga 3 to 4 days. Back to normal na naman. So, yun. Nasanay na yung ngipin ko sa mga masasakit. Sanay na. Pero sobrang higpit talaga niya at super tight. So, wala namang ganap. Ayun, after ng dentist, kumain kami ng kapatid ko sa Jollibee kasi nagpalinis din siya ng ngipin. So, ang binayaran ng kapatid ko, ako pala nagbayad, 1,900. Di ba, mahal na yung dental ngayon kasi binabayaran yung mga equipment na ginagamit nila anti-COVID. So, lahat yon yung mga PPE equipment, babayaran mo yun. So, 400 yun. Tapos, kapag first na cleaning ka, yung kapatid ko ay heavy, kaya, overall, 1,900 sa kanya. So, wala na yung mga presyo ng mga 600 na yan. Dati pa yun, ngayon hindi na. Ang mahal na po ng palinis. Depende na yon sa, sa ngipin mo, kung mild, or worst. So yun, isa yung kapatid ko, nagbayad ako ng 1,900 sa first cleaning niya. Ako, pag nagpapalinis ng ngipin, dahil every 5 to 6 months nagpapalinis ako, mga 600 na lang, nasa minimum ako. And yun, tapos after nun, lumaan kami sa para siyang stationery shop, bumili ng mga gunting para sa Lazada ko at sa Shopee. Nag-open na rin po ako ng Shopee at para sa aking mga anik-anik na paninda. Tapos na-drop off ng Lazada. Tapos yun, diretso dito sa bahay. Kaya nakakapagod. Pero okay lang. Tapos na yun, ang gagawin na naman, mag-a-arrange na naman ako ng mga bagay-bagay. So, sana okay lang po kayong lahat. Thank you everyone for watching. Bye-bye!